buntag. Hi, Jasmine. We're going To the park. yes, to the park and shop. Hey, yeah. So we need to fix our hair first. Buntag, mga friends, ang laag na sad mi. Kaming tulo, asa man ta karon. Happy Monday, Easter Monday pa rin. Kasama si Bear and where's Jazz? Hi! Hi! Mga laag muna kami. Lalabas kami. Ang taray. Serious kaya itong program. So mag-drive tag mga sa atong so muna atong view during the pira. Mag-ibig dito. Molimok Shores. Molimok Golf Club. Mau din ini ada? Sige na pagatuan. Naka ni ka trabaho repit? Abi ka kay baw. Abi ko mo ni Fisherman's Wharf. Katong Fisherman's Wharf kato mo to tong atuan gahapon pag Hindi din na pag fireworks. Naglibog ko. Molimok Beach. Kana may club. Beach house. Mo na club. Golf View. club. Kana mo na trabahoan nga nay umbrella nga red. Jamo daw. Very busy. Hi. Naglib ako sa nagdi up ako sa Diripaya. Hi. Kabado. Habang sila very busy. Mo na katrabaho ko an? Harrison. 5-star hotel dyan ano? Parking. Mo din eh. Sorry. Mo nakakuha na rin mag-parking sa kalsada. Side by side ba kinahanglan di ka makapabulhot ay kanang kinahanglan Di ka ka. minor kay basig mag-tiktik. Mag-kiss na niya. So, mayong buntag. We're here at Narrawallee Beach. Council. Sa invest. There you just wait everywhere. So we're here in Narrawallee Park. So naglaro si Paz at si Jazz. So there's a table and chair if you wanna sit and eat. And look at the beautiful lake. Wow. Look at this amazing view. Playing. Ang magmami, ang sisiksi. Ang daming activity. So yan. Bears. So friends, kami on bear mag-walking me. Anong magmamami. Nagduwa sila. This beautiful view. Wow. Wow. Beautiful. So, it is amazing. And there's a you can go down. There's a table and chairs if you can eat something. Good morning! Welcome sa akong video. Karon nga video, we're here at Narrawallee Beach here in Ulladulla. So ini-enjoy namin yung aming holidays kasi pabalik na din kami sa work soon. So tingnan nyo ang mga gandang
view. Super ganda talaga. Yes, sobra. For our next destination. Ang daming magagandang beach dito. Tell me, darling, if you wanna close the window. Hindi ba ka namambag si Bear? Hold man siya. Jasmine, you hold him, right? Okay. Basing mahatay hanging daw. Magbayra. So, man, nga ibang naka-60 ko. Gitanaw na to. Tanaw ang driver na to kay hinliwag man ko. Some strawberry. So mag-strawberry silang dyan sa likod. Dili lang kuhuwat kay dili mo kumupalit. So mga nagdulong halikalit ang bang kuan in town. Nagani kay pantay in town. Pwede drive ba? Utos siya. Because they're heading to home now. Yeah, they already finished this Their holiday. darling. So they're going home. Destination. Abo. So na po sila silupin nga para sa iro kung makalibang dapat siyang puniton. Ana. Kamao bitaw ng bike. Salam si Jasmine. Jessie. Ang galing ni Jessie. There's a dog, so that's his reaction. There's a lot to see, babe. Jessie. Manguli na mi. Kaya magkainan na sad mi. Muli na ko tataod sa sa Naura. So mamimiss ko tong beautiful view and sila dyan. So nara sila waiting. Puli-puli na tayo. So padong na mi. Na free cottages. Bisaya ko. Free barbecue. Free big event plate. So now we're going to Aldi. IGA. Si Jasmine nag-scooter na mag-walking. May papunta sa IGA. Kami ni Pass. That's the thing. Mayroon na nga libre na bag doon na nilagay para they will pick it up after. Ito lang pala under the bridge. Saan naman si Jas? So this way. This is the other side of the lake. Mga no? So wow, this is beautiful. Just go under the bridge. Ang ganda pala dang kinaay ko no? Abi ko mag-drive ta. Jasmine, just Watch out please with the car. So this is under the bridge. Kung tingnan nyo ang tibay-tibay ng no? Foundation ng nila. At saka may aso din na nakatali lang dyan. And then car park, Rosie Oats. There's a coffee shop. So fishing area. Safe to swim as well. That's the bridge. Truck na dumaan sa bridge, mga cars. So it's really a beautiful place, guys. Amazing place. Dili, okay ra ko, promise. Nakatubig sa car. Jasmine. So Paz is going to the shop.
of the other side of the beach. So may nag-fishing. Jessie, you want me to check your photo? So may nag-fishing. Using boat and not. Be careful, Jessie. The water warm. Cold. So will it bear swim? First in, best dressed. So fast way to market. Jasmine, careful. Straight out there. Daming nag-fishing. Come on, let's go with Jess. Daming nag-fishing. Where's the fish? Still there? Yeah, they're getting hips. Minnie and they're just. Yeah? Saan mas ito man? Question low hydrom. Hanip ni mami. He left us behind just. Look at the beautiful view. Got your mom. She's already there. Oh dear. So she's already there. Then kaming tatlo nandito pa. Ay, ginoo ko. So pauli nami kay naglinis sa linod kay nga lugar. Dili na nawawa na siguro traffic. Bason ra. Bason ra nawawa na. So give it to your right. Ano ka dako nga ron about no? Dali ka maka-insert. Bisag na nagpaingon magpaspas lamang kag paspas kag lihok. Ano nga tangya to ano beach. Burill Lake.